EDSA. Ang buwang DJ, oh. Ay, naka mga kabisyo, oras natin. Check your love radio TikTok. It is now 32 minutes after 7 o'clock. Magandang gabi po sa inyong lahat. Siyempre, ito na naman po, siyempre, ang programang EDSA. Dito po sa programa natin, hindi na basta kalokohan. Of course, we will learn a lot of things. Kagaya nga nito, meron tayong pag-uusapan, kaya hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Isang 46 years old taong gulang na lalaki ang nagdulot umano ng kontrobersiya matapos aminin na nanghihiram siya ng kwarta sa iyang mga magulang dahil siya ay masyadong magaling magtrabaho. No. Kapastilan nga tinawo. So, ang sabi niya, hindi siya nagtatrabaho dahil masyado siya magaling para magtrabaho, kaya nanghihiram na lang siya ng pera sa kanyang mga magulang. Okay, hindi na natin patatagalin to. Logican na natin to, Tang. Ay, ano pang hinihintay mo? Logican mo na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ng ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA. Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Ito, basic. Basic nga. Lagtok paminsaron. Mamaluoy ka. Isipin mo, ayaw mo magtrabaho dahil feeling mo, sobrang galing mo. Kaya manghihingi ka na lang ng kwarta sa mga magulang mo. Ang bihira naman, oh. Well, kung lalagyan mo ng logic, diba? Yung ganitong pag-iisip, dapat nga mas magtrabaho ka eh. Kasi kung magaling ka, malamang pag-aagawan ka ng mga kumpanya, malamang mag-o-offer yan, paalakihan ng offer para sa kanila ka magtrabaho, diba? Ito pa, kung may sarili ka namang negosyo, mas madali kang umunlad. Anong tawag sa ganitong pag-iisip, Tang? Ay, siyempre, basic, ang tawag dyan, pinulayog! Binulayog na paminsaron, man. Ang bihira naman, oh. Na mga kabisyo, logican po natin, ha. Ang naturang lalaki po ay maaring ayaw magtrabaho dahil sa mataas na tingin sa sarili. Iniisip na overqualified siya o takot mabigo. Ayan. Diba? Kung patuloy siyang tinutulungan ng magulang, magiging komportable siya at mawawala yung tinatawag na motivation. So, maaring mayroon ding sense of entitlement, kaya mas pinipili niyang umasa na lang sa mga magulang kaysa maghanap buhay. Oh, no! Alam mo, Boards, at alam ko, Boards, Manong, merong isa sa inyo ang may ganitong kasama sa bahay. So, eto na! Alam mo na ang dapat gawin. Huwag patuloy tulungan kasi nagiging komportable. Oh, kita mo? Napakamot ka sa ulo. Ganyan kasi yung bayaw mo eh. Ay, ambot! Maluoy ka! Oras na ni mga kabisyo. We got 36 minutes after 7 o'clock and we are still broadcasting live across the city. By the way,
keeping you company straight up until 9 in the evening. Tuloy-tuloy pa rin po ang bakbakan. Everybody, come on! Lahat sabay! Sigaw-sigaw! Let's go! Body on the time and a bang down. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!